Uy, lubog yung dagat. Hindi tayo makapunta sa... Uy, kantil na to dito. Yan yung sinasabi ko sa inyo mga master. Ayan, kantil. Kantilado kasi ito dito. Fish on mga master, fish on. Fish on. Fish on. Ano kaya ito mga master? Nagsasalita pa lang ako. Kung may kumagat bigla. Uy, malaki ito. Tribali. Bugao. Laki ng bugao. Laki ng bugao mga master. Uy, nakawala. Sayang.